So there we go guys, our goto. Hello mga ka-kitchen! Welcome back to my YouTube channel. Ito po muli si Tita Ching, bumabati sa inyo ng magandang araw. Magandang araw na lang para safe sa lahat kasi sa ibang bansa, gabi na or umaga or hapon. So magandang araw po sa ating lahat. Ayan, so ngayong hapon po ay magluluto po tayo ng isang affordable naman na pang merienda, lalo na pag ganitong malamig, taglamig dito sa amin. So, kailangan ang pang merienda natin is your hot merienda. So, gagawa po tayo ng goto, guys. So, goto ang ating gagawin ngayong hapon na to. Affordable. Nakakabis kasi laking Blumentritt ako. Nagtrabaho kasi ako ng Blumentritt sa may Chinese Gen. So, paglabas mo sa Chinese Gen, ang daming mga kainan doon, yung mga toro-toro, karinderya. Ayan, so napaka-affordable po ito. Guys, ang una nating gagawin ay pakukuluan po natin yung ating tripe. Yung nabili kong tripe guys is malinis na. Ayan. Pero ipapakulo po natin with ginger. And yung buong garlic po, hinati ko lang sa gitna. At saka 1 teaspoon of whole black pepper. Nahalo ko na kasi kanina akala ko naka-turn on yung aking camera, hindi pala, pero nailagay ko na siya dyan. Tapos nilagyan ko lang siya ng 4 cups of hot water and then ipapakulo na natin. So ito po, isasalang natin. Nakalak na. So, mga 15 to 30 minutes lang guys. Ilagay natin sa setting na meat setting. So, maybe about 15 to 30 minutes lang guys kasi sobrang malambot na itong aking tripe dahil malinis na pati. Okay? So, habang hinaantay natin na kumulo to, ibababad ko na rin yung aking glutinous rice. Kukuha po ako ng 1 cup of 1 cup of glutinous rice. Yan. At saka 1 cup of jasmin rice. Yan. Half-half sila. So, ibababad ko na guys. Ibababad ko lang po. Alright. So, habang naghihintay na lumambot ang ating tripe, i-prepare na po natin ang ating mga panggisang ingredients.
So guys, ito na po ang ating mga ingredients na prepare ko na. Ito yung ating tripe, yung ating rice, nakababad na po. Yung panggisa natin na luya, bawang at sibuyas, patis, and black pepper. Tsaka ito po yung ating ingredients na masarap. Secret ingredients yung saffron. Ayan. Yan po yung saffron. Gagamit din ako ng, ito po yung ating stock. Beef stock. Ginawa ko po, tinuna ko po yung isang cubes sa 1.5 liters na water. As of course, mag-a-add pa tayo ng water if necessary. Ayan. So, magigisa na po tayo. Okay, so mainit na po yung ating lutuan. Maglalagay lang po tayo ng konting oil, paggisa. Then, unahin na po natin yung luya. Sibuyas. Okay, so ready na yung ating onions. Bawang naman. Ayan. Isusunod po natin yung ating tripe. Ang tripe nila dito guys is completely different from us because in a sense na malinis na pag nabili natin sa supermarket, malinis na. So hindi na natin kailangan pang masyadong pakuluan. Yan. Kasi sobrang lambot na. Ayan, ilalagay ko na. Ating black pepper at yung ating patis, 2 tablespoons po muna, but of course you can just taste it later, depende na sa panglasa ninyo guys, so pwede nyo nang i-adjust. Okay. Okay, so hayaan mo muna natin ma-infuse yung mga spices. So,
Takpan lang po muna natin. Takpan lang po muna natin. Okay. So, ilagay na po natin yung rice. Yung ating ibinabad na mixture of glutinous rice and yung normal na jasmine rice. Okay, so hayaan muna natin na ma-incorporate yung mga lasa dito. So, hayaan muna natin for about a few minutes only. Okay. Ayan. Oh, napatagal yata yung pagbalik ko. Okay, so ilagay na natin yung aking stock. Yan. Haluin natin. Ayan. At pabayaan na po natin siyang kumulo ng kumulo hanggang malambot na yung ating rice. Ayan. So, babalikan po natin siya mamaya, guys. Ipapakita ko sa inyo kapag ready na ang ating goto. Okay, guys. Okay, o yan. Lutong-luto na po, guys. Yan ang ating goto. Yan. Yan ang gusto kong ang texture ng aking rice is very, yung talagang congee style. Okay. So, ilagay na po natin ang ating saffron. Itong saffron na to, guys, is very concentrated. Kaya konti lang. Yan. Yan, magiging yellow na konti yung color ng ating goto. Ayan. Kakain na ako. So, there we go, guys. Our goto. Luto na po. And enjoy ang ating mainit na merienda dito sa malamig na panahon. So, hope to see you again tomorrow, guys. And thank you ever so much sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Di pa po kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, please subscribe, hit the notification bell para po kayo updated sa mga videos na i-upload ko. Tara, bye!